So good morning, everyone. I'm proud to introduce to you my colleague in broadcast, Mr. Eric Baldo. Good morning, Sir Eric. Welcome to Bicol University. Okay. Good morning po, Miss April Mier Manjares. Yeah. And good morning sa mga students. Yan, ako po, nag-work po ako sa ABS-CBN for 11 years. ABS-CBN Bicol. Isa po akong reporter sa ABS-CBN. 11 years po akong nagtrabaho doon. Ang program po na hinahawakan namin is yung TV Patrol Bicol and Marahay na Aga Kapamilya. Pero pag nasa ABS-CBN region ka, like ABS-CBN Bicol, Legazpi, magre-report ka pa rin sa national news programs ng ABS-CBN like TV Patrol National, before yung Bandila, Umagang Kay Ganda, sa DZMM, ANC, yun po. Naiiba lang yung ANC kasi English yung format na ginagamit. And sa TV Patrol Bicol, Bicol kami. Sa National, Tagalog, ANC, English. Yun po. Sir Eric, so sa 11 years mo po sa ABS-CBN, syempre mas mahaba ang oras mo sa production, lalo na for television. So can you give us some ideas po kung papaano ang step-by-step process sa pag-produce ng isang news content for television? Saan po nagsisimula? Oo. Okay, sa amin kasi dalawang klase. Ang first po is pag may mga yung advanced na event. So, halimbawa may mga tulad ngayon, magpapasko, may mga scheduled activities yung isang munisipyo like Christmas lighting ng Christmas decorations nila. So alam na namin in advance na may ganong activity na pwede namin i-cover. So yung pangalawa is yung mag-iisip kami ng pwede namin i-follow up sa halimbawa ngayon tapos na yung pag-produce namin ng stories. Yung news gather namin tomorrow, kung wala naman kaming mga scheduled na lakad na pupuntahan, so mag-iisip kami ng ano ba ang maganda na gawing story na ipoproduce for our local TV patrol. Iisipin namin, before, ang iniisip ko is pag mag-reporter ka, is tatambay ka lang sa police station or sa hospital, makakakuha ka na ng news. Pero nung pagpasok ko sa ABS-CBN is hindi pala ganoon kadali maghanap ng story. Lalo na kung yung contacts mo is kokonti pa lang. And iisipin namin ngayon pa lang isipin na namin kung ano yung magandang story para bukas. Ang tawag namin doon is magpapasa kami meron kaming tinatawag na desk. Kung kilala nyo si Mr. Jose Carretero, magpo-forward kami sa kanya ng mga follow-up for news tomorrow. Yun yung ginagawa namin para kasi usually 3 kaming lumalabas para hindi magkakapare-pareho ng stories na i-gather kinaumagahan. So yun, ang gagawin namin is minsan magta-text kami sa mga contacts namin kung ano yung mga activities nila or may mga nangyari pa sa lugar nila na pwedeng i-follow up. And meron din naman na monitoring din sa radyo or sa dyaryo para i-follow up yung mga stories. Or minsan naman yung mga national stories na pwedeng i-localize, pwede mong gawin na gawin mo dito sa sa lugar mo. Halimbawa yung vaccination. So may stories na vaccination sa ibang lugar sa Metro Manila. So meron din dito. So gawa ka rin ng story dito about sa vaccination. Yun po. So ibig sabihin, a day before ng coverage mo or parang everyday nangyayari yun, may pitching na nangyayari. Yes, pitching. Ikaw as a reporter, ikaw mismo ang naghahanap ng pwede mong maibalita for tomorrow's edition. Opo. Unlike naman sa dito kasi sa region sa amin, parang multitasking and basta kung ano yung mga pwede mong magawa, pwede mo nang gawin. Sa Manila, ang reporter is meron silang tinatawag na desk
And sila yung desk ang nagbibigay ng story sa reporter na yung ipa-follow up nila. Pero dito sa amin is kami yung nag-iisip ng story na dapat i-gather. Yun yung ginagawa namin dito daily. Araw-araw po namin yung ginagawa. Or kahit hanggang weekend po. Yan po yung ginagawa namin. Okay. So, ibig sabihin po, a day before, may nakalatag ka ng istorya para bukas unless Yes. may nangyari big event or another newsmaker. Yes. Oo. Dapat, kasi hindi lang yung sinabi ko, yung desk, ang dapat makaalam ng story na i-follow up ko for tomorrow. Kasi yung sa national, yung sa Manila, dapat alam rin nila kung ano yung ipa-follow up namin. Kasi kung halimbawa pwedeng pang malaki yung story na ipa-follow up ko bukas, kung pwede pang national, yung story, dapat malaman nila kasi hihingi nila ng story para i-pitch mo rin sa national yung story mo. Para naka-prepare na din even yung national network. And kung syempre, mas maganda rin alam nila kasi kung may mga possible questions na gusto nilang itanong, issues na gusto nilang ipaabot doon sa activity or sa tao na bibisita, yun, maibibigay nila sa iyo and pwede mong maitanong doon sa importanteng tao na or yung gagawan mo ng story. Okay. So, ibig sabihin, after screening ng mga na-pitch nyo na storya, dapat kinaumagahan, finalize na kung ano yung pupuntahan mo. So, say, meron ka ng topic, ano nang mangyayari pong sunod na step? Okay. So, yun, fast forward, kinaumagahan. Nagpasa na kami kahapon, ngayon umaga, magpapasa na naman kami ng namin. Magpipitch na ng mga 4 follow-up stories. Dahil syempre baka may mga bagong news na pwedeng i-follow up. So yun, ipapasa ulit namin. Parang si Jose Carretero na lang ang bahala na ganito dapat ang story mo, dapat may kunin kang may interview ka dito, ganito yung angulo na maganda para sa story. So yun, basta pagpasok namin kinaumagahan, yun, pagpasa ng before pa pumasok, before 8 a.m., kailangan na ipasa mo na yung story mo for the day. Yung pitch mong story. Tapos yun, pagdating ng office, sa team, 3 kami sa team, mag-news gather kasi TV, driver, cameraman, and reporter. The driver is assistant cameraman na rin dun sa amin kasi may dalang tripod, may mga gamit. Tapos yun, syempre, importante na yung pitch mo, yung na-pitch mong story, ang importante din is ma-advise mo rin yung pupuntahan mo. Halimbawa, dito sa atin yung mga regional centers, halimbawa may gusto kang story kay DTI or kay DILG, i-message mo na siya in advance or siguro kahit kagabi pa, mag-message ka na sa kanya in advance na mag-i-interview ka. Pagkatapos ng interview, doon mo na malalaman yung flow ng story. Mag-a-advise kay cameraman na ito yung kunin mong video, kailangan ko nitong video ganito para sa story natin. Kasi kailangan yung cameraman and the reporter is as a team, kailangan may may kolaborasyon. Oo, hindi pwedeng may sariling gawa si reporter, may sariling gawa si cameraman. So yun. Pero minsan din naman si cameraman is mga matitibay din naman yan na habang nag-i-interview, nakikinig na sila and yan, alam ko na yung isushoot ko. Pero since ikaw yung reporter, ikaw yung gagawa ng story, i-advise mo pa rin si cameraman na kumuha ka ng ganitong video. Tapos, yan. Hindi lang pag gumagawa tayo ng story about sa halimbawa yung mga regional offices, hindi mabubuo yung story mo kung wala kang mga case, yung tinatawag na case study. Kasi 'di ba, yung mga pag sa government agencies, palagi diyan may yung public na nakikinabang doon sa sa isang government agency. So, 'yun. After ng interview namin sa isang government agency, maghahanap kami ng isang case study na magsusupport doon sa interview namin kay
halimbawa kay regional director. Or minsan vice versa, halimbawa pag may reklamo kay DSWD or sa ibang government agency, i-interviewin namin yung may reklamo, tapos pupunta namin si yung concerned agency para mabuo yung story. 'Di ba kailangan balance yung story natin na both side kukunin natin. Kung may nagrereklamo, hindi lang siya reklamo ang ilalabas sa interview, kailangan yung inireklamo, kukunin din yung isang side, kukunin din natin yung side nila. Mhm. So, ibig sabihin po, simulan natin dun sa step by step. Nagkuha ka ng topic, meron ng prepared na topic, na interview mo. News gathering ko pala yun. So, may flow na dapat ng storya habang nag-i-interview ka. Alam mo na yung magiging flow ng storya kasi dun sa mga sagot niya, nakaisip ka na agad ng angle ng storya, di ba? Kasi kung papanoorin mo lang na naman ulit yung magiging interview mo, parang waste of time kasi laging may deadline kapag nasa ka ng report niya. Oo. Actually, meron din na may mga oras din na pag magaan lang yung story, parang nasa sasakyan ka pa lang. Parang buo mo na, kung alam mo na yung story, may buo mo na yung script. Parang yung interviews na lang, yung tinatawag na SOT, yung sound on tape, yun yung tinatawag namin SOT. Kukuha kami ng SOT. Isa sa technical term na maririnig mo minsan, kayo class, kuha ka ng SOT ni Madam Madam PNP. Ano yung SOT? Yun, interview, sound on tape. Yan yung yung ibang mga technical terms na ginagamit namin minsan. Tapos meron din na sa cameraman, sasabihin namin, kuha ka ng seat nurse ng kalsada ng mga sasakyan. Seat nurse is situationer. Kumuha ka ng video ng kalsada. Yan. So yun, nasa pag-produce pa lang ng news gathering pa lang yon. Ang sunod na gagawin is back to base. Halimbawa, nakakuha na tayo ng record natin, yung 5 stories natin. Ang mangyayari naman is back to base na news writing. Kami na mag-news write. Tapos, after news writing, ipapasa na namin sa news desk yung script namin. Si Jose Carretero. Mga ilang oras po yung news writing hanggang editing ni desk? Sa TV, maiksi lang yung script namin compared sa dyaryo, di ba? Yun. So, sa amin, mabilis lang talaga magsulat, lalo na kung alam mo na yung story, kasi very short lang naman. So, yun. News writing, siguro, kung alam mo yung story mo, 10 to 15 minutes, may script ka na, and ipapasa mo kay editor. Yan. Si editor naman, kung maraming stories na ipinasa sa kanya, so doon magtatagal. Magpa-pile up yung stories sa kanya. Tapos minsan naman, si editor, pag nakita na okay na, babasahin niya lang yon. Okay na, i-voice mo na yan. Pero minsan din naman, pag nakakalito yung story mo, ang mangyayari niyan, yung sinulat mo, pagbalik sa'yo, is iba na yung pagkakasulat. Ganyan minsan. So yon. And pag naibalik na sa yung script mo, edited script, kasi ang importante na ini-edit yung script, lalo na kung sensitive ang issue. Pagka-edit ni editor, mag-voice over na kami. Mabilis lang mag-voice over. Kami mag-edit ng voice over. Tapos ibibigay na namin yung voice clip, ibibigay na namin kay video editor. Tapos ilalapat na ni video editor yung mga videos na kinuha namin. So ang namin is may tinatawag kaming talk to video. Kung ano yung sinasabi ko, yun din yung ilalapat na video doon sa voice over. Tapos maglalagay na kami ng mga sound clips, yung interview na yung ginawa nating interview, ilalagay na doon. Tapos ang editing ng video is dapat si editor ay si cameraman is kuha lang siya ng video.
So para marami siyang choices. Para pag nag-edit siya, is hindi na siya mahirapan. Lapat lang siya ng lapat ng mga video na kinakailangan. And kung halimbawa ang story ko is parang follow-up story na lang siya, wala, hindi kami makapag-shoot, pero may mga file videos kami, sasabihin ko sa kanya, ito yung story natin, follow-up story tayo ng gantong story. So alam niya na, sige, sinut natin to parang last month. So i-check, hanapin niya yung stories namin na gano'n para yung video, yung file video, makuha niya and magagamit namin sa yung ginagawa naming follow-up story. Ang ano sa amin, kasi dito sa dalawa kasi, yung ABS-CBN Bicol, Legazpi and Naga. Ang Legazpi, kami dito, nagpo-produce kami ng stories. Same with Naga, nagpo-produce din sila ng story. Pero ang Naga City, yung ABS-CBN Naga, sila yung may live. So, kami dito, kailangan kasi ang TV Patrol Bicol dati is mga 5, ganyan. Basta 5 PM, ganyan. Basta an hour before or earlier dapat yung stories namin naipasa na namin sa ABS-CBN Naga. Kailangan yung oras mahabol, eksakto lang doon sa time frame na ibinigay. Diba, 40 minutes lang. Kailangan mag-start ng tama, matapos ng tama. Kasi pag hindi mo natapos on time, ikakat ka ng Manila, tapos papasok na yung mga national program, yung mga teleserye. Yan, ganun po dito. So ibig sabihin, malaking role po talaga ang ginagampanan ng isang reporter sa buong production. Kasi kumbaga siya ang nagdadala ng buong flow ng newscast. Tama, opo. And sa news gathering din nga, ang leader is ang reporter. So silang in charge sa makikipag-usap din sa mga dapat interviewin and sa paggawa ng story. All right. So isa din sa pinaka-importante yung collaboration, yung rapport with the teammate or the news team mismo para Yes, opo. Yung lahat ng goal para sa isang araw ma-reach ng buong Opo, importante po 'yon na teamwork, nag-uusap-usap. Ang secret siguro is before mag-produce ng news, gumawa ng story, is research, alamin mo yung background ng story na kinukuha mo. So para rin meron kang maitanong sa interview, tama yung may tatanong mo. And para mas madaling magawa yung story. All right. Thank you so much, Sir Eric Baldo from ABS-CBN sa pag-share po ng ideas, experiences mo about the news production. Salamat.